Bilangin mo huwag madaya. Wow, sus! Dinikit ko na ang maigi. Dinikit ko na ang maigi. Kasan mo ah? Ano mo Oo Ilang piraso ha? Siyam. Ikaw, papatagalan to Galingan mo. Sige Hindi ka maigi para matagal. Sige. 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 Sige! Sige. Sige! Ay, galing Ang galing ah! Galing. Ala! Ayaw maulog! Sige. Sige. Ayaw mo. Sige Wala na! Kaya mo naman. Ulitin mo ah. Dinikit ko na ang maigi. Sige. Iya, walang hawak ka. Ka. Walang hawak ka. Walang hawak ka? Walang hawak ka na. Sige. Sa akin ito. Sige ano? Magalan mo ah. Tagalan mo para manalo ka. Ito na yung piso. Ano dito? Wala namang tikit yan Premium ay. Dati ko lang 50. Oo. Naki Alam Kasi niyo daw, na. talo na yung dalawa. Bukal sa kanila. Oo, kaya pag siguraduhin mo Siguraduhin mo umarap ka doon Sana manalo ako. Oo, isa, dalawa, tatlo. Sige! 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 Sige!